So, hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, so nakapag-vlog na naman tayo. So ngayon, ang start sa lockdown, total lockdown 24 hours dito sa bansang Kuwait. And so kami dito, hindi na pwedeng makakalabas. Ayan, kasi huhulihin na. So, ayun, mayroong isa pa na naglalakad. Almost yung iba dyan may pauwi na siguro yan, pero dapat exactly talaga na ano sana, kasi alas 4 mag-start ngayong hapon na to eh. So ngayon ang oras na ay nasa natin alas 4:09 na. So dapat pag ano ng alas 4 pa, dapat nasa paso sa loob na sila, pero nilalakad pa rin. So, siguro na late lang. So ayan po, tingnan natin yung labas ng aming building. Ayan, sarado na yan lahat. So, start ngayon, May 10 hanggang May 30 po yan. So, 24 hours lockdown. Malinis na malinis yung mga kalsada dyan. Ayan. Ayan po. So, pati rin doon. Doon. Ayan. Ito makikita mo na yan. So, may mga tao pa rin, na mga ibang tao, yung lahi yun. Lalakad, dapat nasa loob yun. Kasi pag magpunta dyan, mahuhuli na sila. Kasi alas 4 na eh. Ayan, Ayan. So, tao, naglalakad sa pinakadulo. Ayan. So, ito yung sitwasyon ngayon dito sa Kuwait. Ayan, sa Pahil area. Okay. Yan. Kita mo, malinis na. Almost 2 weeks o 3 weeks mahigit ang lockdown, kasi May 10 hanggang May 30. So, ang lockdown dito sa bansang Kuwait, 24 hours po yan. Yan. Ito, nakatulo. Ibang nasa bahay nila. Ilan pa rin mga sasakyan. Puro tao sa kanilang mga bahay-bahay. Ayan. May naglalakad pa rin mga ibang lahi. Area. So, walang labasan to guys. Wala, dito lang talaga sa building namin. So, sa flat. So, makakalabas ka dito hanggang terrace lang. So ito po yung update ngayong araw na to. Sa unang 24 hours curfew, yan, lockdown dito sa bansang Kuwait. Yan. Sana ay makita nyo itong video na to. Ito yung sitwasyon. Yan. Ano ba? Ito yung mga karumit ko. Ayan. Baan siya to.
Ito yung sitwasyon. Super linis guys. So, yung mga nasa Pilipinas pala, dapat sumunod na kayo guys kung ano yung pinag-anuhan dito. Tingnan mo naman dito sa bansang Kuwait, oh. Ang linis-linis ng kalsada. Pag sinabing curfew, curfew talaga yan. Walang tao ng ano dyan, wala nang ibang tao na ano. Yung kanina, yung naglalakad kasi galing trabaho yun na yun. Hindi na yun nalabas. Ayan. Kasi ka-start lang naman ang curfew ngayon. Ayan. So wala ka na makikita. Tingnan mo. Oh, tingnan nyo. Yung mga nasa Pinas dyan, pag sinabing curfew, curfew lang talaga. Ha? Wag, gayahin nyo dito. Gayahin nyo dito sa Middle East. Tingnan mo. Oh. Walang tao. Kasi pag mahuli ka dito, dapat kulong. Tapos fines ka pa. Laki. So, dapat kayong nasa Pinas, kaya dumadami yung case dyan sa ano eh. Kaso ngayon sa ano, sa ano na yan, pandemic na yan na ano. Sana ay makinig kayo, yung mga nasa Pilipinas. Ano naman dito, pag sinabing lockdown, walang tao. Yan. Wala ka nang makikita. Yan. Kasi bawal. Pag sinabing bawal talaga. Yan. Yan. Malinis. Wala kang nakikita na dyan na yan. May sakyan lang na iilan. Pero, ano na yan? Ay, pauwi na yan. Pauwi na yan sa kanilang mga bahay nila. Hindi talaga kaya sa Pilipinas na pag bumili pa doon ng mga ano nalabas ito lang, ay naku, away. So sana makita nyo to, sana gayahin nyo to na dapat sumunod tayo sa batas ng ating government o ano yung pinapatupad nila kasi alang-alang din naman yan sa atin na hindi lumaganap tong ano na to, yung sakit na to. Naman ito, hindi masyado lang tumaas. Walang lockdown 24 hours. So wala, hanggang dito na lang kami, bawal kaming lumabas. Dami yan, ang linis. Aman. Ito yung building namin. Ito naman yung papuntang seaside yun. Kita nyo yung kalsada na yan. Papuntang seaside yan. So kaya namili na kami kanina. Isang araw pa namili na kami ng mga pagkain kasi para mayroon kami makain kasi nga bawal nang lumabas. Bawal nang kasi pag lumabas ka huhulihin ka nila. So ganun. So nag-iikot ang mga pulis. Oo. Kaya ganun po ang ano dito. So tingnan nyo yan. Kalagayan namin dito. Kanina bumili na ako ng maraming tubig, bumili na kami ng stocks namin ng pagkain para eto paano dito na sa bahay kasi para may pagkain kami. So medyo maano ngayon, dust maano ngayon dito sa Kuwait kasi magsa-summer na. Ayan. Dusty. Ayan. Pero mainit na talaga. At ngayon pala ay Ramadan. Ayan, sa mga lahat ng Muslim, ayan, Ramadan Karim. Ayan. Ramadan Karim po.
So mga kabisdak, mga kapwa ko OFW, uy, mayroon palang naglalakad oh. Hala na siya. Hindi sila makinig. Pag mahuli, pag makita sila ng pulis, sila naman yun. Hayaan natin sila. Ayan, so dito na lang po ako. Ayan, sana ay na-update po kayo sa aking video ngayong araw na to. So, ingat po tayo mga lahat ng mga kababayan na dito sa Middle East. Stay at home at keep safe everyone. Ayan. So, by the way, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa akin, subscribe. Salamat po. Paki-share na lang po yung videos ko. God bless po sa ating lahat. Ayan. Curve Bisaya. Tapos,